Ang pagbangon mula sa pagkakamali ay isang napakahalagang desisyon at hakbang patungo sa maayos na buhay. Dahil ang tao ay nagkakamali, kailangan niyang maunawaan na hindi kailangang maging permanenteng kalagayan yung pagbagsak. Pwedeng bumangon. Kapag tayo ay nakagawa ng pagkakamali, meron at merong pagpapasya na maaaring gawin. Itutuloy na lang ba ang pamumuhay sa pagkakamali o magsisisi ba at itatama ang pagkakamali? Sa madalas na pagkakataon ay madaling sabihin na dapat ay magsisi na lang at magbago. Subalit hindi sa lahat ng pagkakataon ay madali ito kahit na ito ang tamang dapat gawin. May mga taong hindi maitutuwid ang pagkakamali dahil hindi nila nakikita ang kamalian na kanilang ginagawa. Misa ng pagkabulag sa kamalian ay bunga ng kawalan ng wastong basihan sa tama at mali. May mga pagkakataon naman ang dahilan ng hindi pagsisisi sa pagkakamali ay pride. Marahil ito ay dahil sa paghihiganti, yung kaisipan na dahil ang iba ang unang gumawa ng pagkakamali, eh tama lang nagantihan ito ng pagkakamali din. Mahalagang tandaan na ang mali ay nananatiling mali ano pa man ang dahilan ng paggawa nito. Ito ay marapat na pagsisihan at kailangang ituwid ang pamumuhay at lumakad ayon sa nararapat. Isa pa sa mga dahilan ng pagpapatuloy sa pagkakamali ay ang kaisipan na wala ng kapatawaran ng pagkakamali, kaya pangangatawanan na lamang ito. Misa ng tao ay may ganitong kaisipan tungkol sa Diyos. Mahalagang unawain ang sinabi ng Biblia. Baka namang gusto mo pang hamaki ng Diyos dahil siya ay napakabait at mapagpigil at mapagpaumanhin. Hindi mo ba alam na napakabuti ng Diyos kaya binibigyan kanya ng pagkakataong magsisi at tumalikod sa kasalanan? Ang kabutihan ng Diyos ay isang paanyaya upang magsisi at manumbalik sa Kanya. Sinasabi sa verse na isa ito sa mga motibasyon upang ang isang nagkamali ay magsisi at itama ang kanyang pagkakamali. Importanting malaman na ang kabutihan ng Diyos ay hindi dahilan upang magpatuloy sa pagkakamali dahil sa kaisipan na patatawarin din naman dahil mabuti ang Diyos. Sa halip, ito pa nga ay isang paanyaya upang magsisi at magbalik loob sa Diyos. Ang kabutihan ng Diyos ay hindi dahilan upang maging abusado. Sa halip, ito ay marapat na maging simulain ng pagsisisi at pagbabago. Mabuti ang ating Diyos at nais niya na tayo ay mahango sa ating pagkakasala. Ito ang dahilan kung bakit si Jesus ay namatay sa krus. Sa sino mang nagkamali, ang paanyaya ng Diyos ay manumbali ka sa Kanya. Mabuti siya, kaya hindi niya nais na ikaw ay magpatuloy sa iyong pagkakamali. Ang kabutihan ng Diyos ay hindi lamang dahilan upang magsisi. Ito man ay dahilan upang magsimula muli at mamuhay ng naaayon sa nais ng Diyos. Asa ka pa.